Hello guys! Welcome to my YouTube channel. This is Shanrap. Today guys, gagawa ako magluluto ako ng aking recipe na beef brisket para po sa aming dinner mamayang gabi. So samahan niyo ako guys. Turo ko sa inyo kung paano magluto ng aking special beef brisket. Tara! Okay guys, ito po ang kanyang mga ingredients. So, bumili ako ng beef brisket around 800 to 900 grams. And then, kailangan natin ng 500 ml ng chicken broth. At 1 kg na radish, big radish. And then, ginger and spring onion. 1 teaspoon of salt. Then, 3 to 4 pieces guys ng star anise and then 10 grams ng peppercorn. At kailangan natin guys ng 1 litrong tubig. Ay na po, pinakuluan ko na siya dito guys. So, tara guys, samahan niyo pa ako. Iba-blanch muna natin ang ating beef brisket sa mainit na tubig. So, kailangan muna nating hiwain ang ating luya. Okay guys, babalatan natin ang ating ginger. Ihiwain na natin. And then next guys, isalatan natin ang ating radish. Iba-blanch na muna natin ang ating beef brisket sa ginger at spring onion. Okay guys, nagpakulo na ako ng water. So, kailangan natin ilagay ang ating ginger at ang ating spring onion para matanggal yung langsa ng beef guys. Kasi napakatapang ng amoy ng beef guys. Yan. Lalagay ko dito. 5 minutes lang ang pag-blanch natin ito guys. Then after that, huhugasan natin siya. Ayan. Takpan na natin guys. Okay guys, hihiwain na natin ang ating radish. Medyo malaki ang radish natin guys. So, sobra 1 kilo ito eh. Bawasan ko lang siya. Ayan. Okay na ito. So, hahatiin ko siya sa gitna. Ayan guys. Okay. Ganito lang ako mag-slice guys. Nito guys, kasi malaki talaga yung radish ko. Okay guys, pwede na natin kunin yung ating beef after 5 minutes. Ayan na. Then, huhugasan natin siya guys. Yan, nilagyan ko na ng tubig yung ano guys.
yung lalagyan. Ayan. Hirap. Okay. Ayan na guys. Huhugasan na natin siya. Tanggalan natin siya ng fats, guys. Para hindi masyado siyang oily. Tulad nito. Yung kanyang sabaw guys, hindi siya gaanong oily. Okay? Ayun na siya guys. So, ilalagay natin ito siya sa pinakuluan nating mali guys. Pagsamasamahin na natin ang ating brisket. Ginger and spring onion, star anise at saka peppercorn. Ito guys. So, ilalagay na natin ang ating beef brisket na blanch na natin siya. Ayan. Tapos, ilalagay natin ang another ginger guys and spring onion and then peppercorn and star anise guys. Ayan. Then, pakuluan natin siya ng 30 minutes guys. After 30 minutes guys, ito turn off ninyo ang inyong stove. Wait for another 30 minutes and then i-on na naman natin. Okay. Okay guys, after 30 minutes, na-turn off na natin yung stove and then turn on naman natin uli at buksan. Tapos ilagay natin ang ating chicken broth. Ayan. And guys, pakuluan na naman natin siya for another 30 minutes. Okay guys, after 30 minutes, buksan natin uli at ilagay natin ang ating radish. Ayan na guys. Okay, ilagay na natin ang ating radish. Ayan. Okay guys, buksan natin siya saglit and then tignan natin. Tikman natin guys kung malambot na ba yung karne niya. Okay. Tikman ko guys. Malambot na guys. So, lagay na natin yung asin para manuot yung lasa ng asin sa karne. Okay. Then, takpan na natin. Okay. Okay guys. Ready to serve na ang ating beef brisket. Ayan siya. So, unahin natin ilagay ang ating radish.
Okay guys, thank you so much. Don't forget to like, comments, and subscribe my channel. Shenrock. Bye!